Oh shit. Ah. Okay na? Okay. So naligaw kami, no? Mali-mali itong tinuturo ng mapa. Tama na to? 1.5 kilometers. So Paps, mga Paps, malapit na kami, ha. At dito ko na naituloy ang pagbo-vlog simula kanina. Nasa Alaminos kami. Nag-charge kasi ako ng battery. Isa lang yung dala nating battery dito sa GoPro. At ewan ko anong barangay na to, pero nasa Agno na kami. Oo, nasa Agno na kami. At kanina habang nasa daan kami, kala namin may checkpoint kasi may mga pulis dun sa paakyat kanina. Oh, tama pa ba? Ito na naman eh, wala na namang kalsada. Di pa, ano mo lang yan, sundan mo lang yan. Asan na ba tayo? Ayun, yung kanina nasa paakyat kami, may mga pulis. Kala ko checkpoint. Meron palang binaril dun kanina. Nakita nung angkas ko, ako hindi ko nakita eh. May nakadapa na daw na lalaki sa gilid. Pangit naman ang daan dito. Kakawashing ko lang eh. Huwag kayo iiyak. Dadala ka kasi ng charger, yung pangsaksakan, hindi pang power bank. Ay, ang ganda naman ng daan dito. Puti. $96. O marami pa. Ay, battery life, battery health. Baka ginagamit mo ba nagcha-charge? Kaya pala eh. Ay, ang ganda naman. Baka hanggang doon ganito na yung daanan. Nakakangawit sa kamay. Ayun, kalsada. Ay, sa wakas. So 30 minutes away na lang tayo sa pupuntahan natin. So hindi ka pa, oh my god. Kala ko po dire-diretso kalsada naman na. Ano ba yan? Matitibay itong mga motor nila dito. Ay, pangin na. Taas mo yung paa mo, baby. Huwag naman ganyan ah. Matutumba naman tayo. Ay. Sayang na. Nakakatakot yung aso na yan. O, lasan na? Dire-diretso ba? Tama? Tama? Ha?
Naliligaw na naman yata tayo. Nice. Mali na naman, mali na naman. Wah, mali nga. Sabi ko nga mali. Huwag kayo iiyak. Balik na naman tayo. So, ilang beses na kaming naligaw. Alas 9 na. Dapat kanina pa kami nandun kasi hanggang 9 lang ang ano eh, Manohak. Ang kaso naliligaw kami. Lapit na, 19 minutes. Sana wag na kami maligaw. Ha? Amoy sebo. Sebolok. Inom ka lang, Joy. Di tayo mabilis dito dahil di pa natin kabisado yung kalsada. Biglang may hams dito. Swimming pool pala, no? Parang walang sign ng dagat dito ah. Time check tayo, 9 o'clock na ng umaga. Pero yung hangin dito lamig pa rin. At swerte natin hindi tirik yung araw ngayon. Medyo makulimlim. Walang mga sinag ng araw. Opya. Ganda na naman ang kalsada dito. Bakit ganito? Oh. Ayun, medyo maganda yung kalsada dito. Uy, sarap ng liga ni Kuya Manong. Feeling ko kami lang tao doon kasi wala kami mga nakakasabay. Halos kami lang, oh. Daming aso. Walang tabi-tabi, oh. Lulupit yung mga aso dito. At natapos na ang magandang kalsada. Balik tayo sa batuhan. Wood. Balik tayo sa batuhan. Malapit na tayo sa ilog. Uy. Magtiwala ka sa mapa. Oh, magtalo ka dito. Oh, sabi sa. Okay. Ay, pakurba po. Sige po. Sige po. Dito rin pala yung Abagatanin. Maganda rin doon, Abagatanin. Yung Umbrella Rocks doon, Abagatanin. Tingnan mo yung mapa mo. Kabado ka. Saan na naman? Ariko. Beta.
Mali na naman. Hindi na. Lipat mo yung SIM mo sa akin. Alam mo, para mabilis tayo, amin na yung cellphone mo. Hindi ko narinig. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Ay, dapat kanina ko pa pala naisip to. Mali. Ay, ang cute. Uwi ko na to. Turn left. Saan yung turn left? Dito ba? May daan ba dito? Dagat kasi. Pabrika Beach. Ay, paakyat po dito. Salamat po. Pinaglalaban mo. Tour. Oo. Oh, take.